Magandang gabi kaibigan. Welcome sa Pampatulog Stories. Handa ka na bang magpahinga? Bago natin tahakin ang mundo ng ating kwento, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maliit na bagay, pero napakalaking tulong para makagawa pa tayo ng mga kwento na magpapakalma at magpapatulog sa iyo gabi-gabi. Ngayon, huminga ka muna ng malalim at dahan-dahan mong ipikit ang iyong mga mata. Hayaan mong ang tinig na ito ay maging gabay mo sa isang payapang paglalakbay. Ngayong gabi, may ikukwento ako sa iyo. Isang simpleng kwento na puno ng kabutihan, pagkakaibigan, at aral mula sa kalikasan. Ito ay ang kwento ng isang malakas na leon at isang maliit na daga. Magkaiba sila sa laki at lakas. Ngunit sa gitna ng kanilang pagkakaiba, natutunan nilang magtiwala, magtulungan, at maging tunay na magkaibigan. Habang pinakikinggan mo ang kwento, mararamdaman mong unti-unting humuhupa ang bigat ng iyong araw. Ang bawat salita ay tulad ng banayad na hangin sa gabi. Malamig, payapa, at nakakaantok. Kaya ngayon, hayaang dalhin ka ng kwento patungo sa isang mas tahimik at mahimbing na pagtulog. Tahimik ang gubat. Parang ang buong paligid ay nakapahinga na mula sa mahabang araw. Ang mga puno ay nakatayo ng tuwid at matatag. Ang kanilang mga sanga ay nakabuka na parang mga bisig na yumayakap sa langit. Dahan-dahan ding sumasayaw ang mga dahon kapag dinadapuan ng malamig na simoy ng hangin. Kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo ang maliliit na huni ng mga kuliglig. Hindi sila nagmamadali. Parang nagkukwento lang sila ng isang mahabang kanta na walang katapusan. Sa malayo, may ilog na marahang dumadaloy. Hindi ito malakas, hindi rin maingay. Parang banayad na himig na sinasaliwan ng mga batong dinadaanan ng tubig. Kung may taong mapapadaan dito, tiyak na mahihikayat siyang umupo sa tabi ng ilog, pumikit, at makinig lang. Sa gitna ng gubat na ito, may isang nilalang na kilala ng lahat. Walang hayop ang hindi nakakakilala sa kanya. Siya ang hari. Siya ang pinakamatapang, pinakamatibay, at pinakamalakas sa lahat ng hayop. Walang iba kundi ang leon. Ngunit ngayong oras na ito, hindi siya mukhang matapang, hindi siya mukhang mabagsik, hindi rin siya mukhang hari. Dahil siya ay mahimbing na natutulog. Nakahiga si Leon sa ilalim ng isang malaking puno. Ang kanyang katawan ay nakausli sa damuhan. Kung titignan mo mula sa malayo, para lang siyang malaking unat na may makapal na buhok. Ang kanyang buntot ay nakalatag, bahagyang kumikilos sa bawat paghinga. At oo, mahimbing ang kanyang tulog. Minsan ay maririnig mo ang mahinang hilik. Hindi naman nakakaistorbo, kundi parang banayad na tunog na nakakadagdag pa sa katahimikan ng gubat. Minsan naman, may kaunting ngiti sa kanyang labi na para bang may magandang panaginip. Sabi nga ng iba, baka nananaginip siya ng malaking piraso ng karne. O baka naman, nananaginip siyang tumatakbo ng malaya sa malawak na parang. Pero may isang bagay na nakakatawa kung pagmamasdan mo siyang mabuti. Sa gilid ng kanyang bibig, may kaunting laway na dahan-dahang dumadaloy papunta sa damo. Ang hari ng gubat ay may laway habang natutulog. Kung may makakakita nito, tiyak na mapapangiti. Hari nga siya, pero may mga sandaling ordinaryo rin siya, tulad ng lahat ng iba pang hayop. Minsan, sa kanyang pagtulog, gumagalaw ang kanyang paa, parang tumatakbo sa panaginip. Minsan, bahagya siyang umuungol na para bang may kausap. At minsan, bigla siyang gagalaw ng konti, tapos babalik ulit sa malalim na antok. Kung titingnan mula sa itaas,
Para siyang malaking guwardiya ng gubat na natutulog para makapagpahinga. At dahil sa kanyang presensya, pakiramdam ng ibang hayop ay ligtas sila. Dahil alam nila, walang mangangahas na gumawa ng gulo kapag nariyan si Leon. Sa katahimikan ng gabing iyon, ang buong gubat ay tila nakikisabay sa kanyang paghinga. Dahan-dahan, mahaba, malalim, parang nagsasabing, "Tulog ka muna, hari. Bukas na ulit ang laban ng buhay. Ngayon, magpahinga ka muna." Habang mahimbing na natutulog si Leon, may isa namang nilalang na gising na gising. Isang maliit na daga. Oo, maliit lang siya. Kung ikukumpara kay Leon, halos parang butil lang ng bigas ang laki niya. Pero kung laki ng enerhiya ang pagbabatayan, abay parang 10 unggoy ang pinagsama-sama. Kanina pa, siya paikot-ikot sa gubat. Tumatakbo sa damuhan, umaakyat sa ugat ng puno, tapos bababa ulit. Minsan, tatakbo siya ng diretso, pero madalas ay bigla na lang liliko kahit walang dahilan. Parang wala siyang plano sa buhay, basta takbo lang ng takbo. Napansin niya ang ilang mumo ng prutas na nalaglag mula sa puno. Agad niya itong dinampot at kinain ng may kasamang maliliit na tunog. Chomp! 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 Habang ngumunguya, parang hindi mapakali ang kanyang katawan. Para bang may musika siyang naririnig na siya lang ang nakakarinig. At dahil hindi siya marunong maglakad ng dahan-dahan, napakabilis niyang gumalaw. Minsan, muntik na siyang madapa sa sariling paa. Pero imbes na mainis, tatawa pa siya ng mahina. Hehe, ang saya. Habang tumatakbo, nakarating siya sa isang lugar kung saan sobrang tahimik. Walang ibang hayop. Tanging isang malaking nilalang ang nakahiga sa damuhan. Napahinto ang daga. Napatingin siya ng maigi. At halos mabuka ang kanyang bibig. "Hoy," bulong niya. Ang laki naman ng kutsyon na yun. Siyempre, hindi kutsyon yun. Si Leon iyon, ang mismong hari ng gubat. Pero sa mata ng maliit na daga, mukha itong malambot na higaan na pwede niyang akyatin. Naglakad siya palapit, dahan-dahan. Pero hindi dahil takot siya, kundi dahil sobrang excited siya. "Subukan ko kayang umakyat?" Napahawak siya sa kanyang baba. Oo nga, para lang itong malaking bundok. Siguro mas masaya maglaro dito. At bago pa siya makapag-isip ulit, mabilis siyang umakyat sa buntot ng leon. Parang bata sa palaruan. Umaakyat siya habang nakangiti. Pagdating sa likod ng leon, tumalon-talon pa siya. "Yahoo! Ang lambot!" Sigaw ng daga, kahit mahina lang ang kanyang boses. Tapos tumakbo siya pabalik-balik sa likod ni Leon na para bang nasa isang maliit na entablado. Hindi niya alintana na ang nilalang na kanyang inaakyatan ay hari ng buong gubat. Hindi niya rin iniisip na delikado ito. Sa isip niya, isa lang itong malambot na lugar na pwede niyang gawing playground. At doon, nagsimula ang kakaibang pagkakataon. Isang maliit na daga, naglalaro sa likod ng hari ng gubat na mahimbing na natutulog. Hindi niya alam na sa bawat maliit na hakbang niya, unti-unti na niyang ginising ang isang malaking hari. Minsan, kahit gaano kalalim ang tulog ng isang tao o hayop, may mga bagay na kayang gumising sa kanya. Para kay Leon, hindi malakas na ingay, hindi rin malakas na kalabog, kundi ang maliliit na paa ng isang daga na tumatalon-talon sa kanyang likod. Una, kumunot ang kanyang noo. Napahinto siya sa paghilik. Maya-maya, kumislot ang kanyang buntot. Pero hindi pa rin tumigil ang daga. Mas lalo pa nga siyang natuwa. Nag-slide siya pababa sa likod ni Leon, tapos biglang umakyat ulit. Parang bata sa isang hagdan. "Weh!" bulong niya sa sarili. At doon, dahan-dahang iminulat ni Leon ang kanyang mga mata.
Unay isa lang munang maliit na siwang, tapos malalim na buntong hininga, at biglang isang mahinang ungol. Ki! Hindi ito narinig agad ng daga kasi masyado siyang abala sa pagtalon. Pero noong lumingon siya, napansin niyang gumalaw ang balbas ng leon. Napahinto siya, nanigas, at sa sobrang kaba, muntik na siyang madulas sa balikat ni leon. Biglang gumalaw ang malaking paa ng leon. At bago pa makatakbo ang daga, isang iglap lang, nahuli na siya. Nakadagan ang mabigat na paa ng leon sa kanyang maliit na katawan. Hindi masakit, pero sapat para hindi na siya makagalaw. Malalim at mabagal ang tinig ni leon. Sino ang naglakas loob na gambalain ang aking mahimbing na tulog? Halos mawala ng malay ang daga sa kaba. Nanlaki ang kanyang mga mata at halos hindi na siya makapagsalita. Papasensya ka na po, Haring Leon. Nanginginig niyang bulong. Hindi ko po sinasadya. Akala ko lang po, palaruan ka. Napataas ang kilay ng leon. Palaruan. Napatingin siya sa kanyang likod, tapos bumalik ang tingin sa daga. Ang katawan ko ay ginawa mong palaruan. Napalunok ang daga. Pasensya na po. Hindi na mauulit. Huwag mo po akong kainin, Haring Leon. Sandaling natahimik ang leon. Tapos, dahan-dahang lumitaw ang isang ngiti. Hindi masaya, kundi ngiting parang natatawa sa sobrang kakulitan. Kung gugustuhin ko, pwede kitang gawing merienda ngayon din. Bulong ng leon. At marahang binuka niya ang kanyang bibig. Ipinakita ang kanyang matutulis na ngipin. Nanlaki ang mata ng daga. Wah, wag po. Hindi ako masarap. Payatot po ako. Sabay pikit ng kanyang mata at nagtakip ng dalawang kamay sa kanyang mukha. Sa halip na mainis, napatawa ng mahina si leon. Bakit kita kakainin? Ano bang mapapala ko sa maliit na kagaya mo? At dito, kahit nanginginig, naglakas loob magsalita ang daga. Bahalang araw, baka makatulong din po ako sa inyo. Tahimik si leon sa ilang sandali, tapos bigla siyang humalakhak. Ha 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 ha. Ikaw, isang munting daga, tutulong sa akin, ang hari ng gubat? Nakakatawa. Pero pagkatapos ng kanyang tawa, humupa ang kanyang galit. Tinitigan niya ang maliit na nilalang at imbes na kainin, marahang tinaas ni leon ang kanyang paa. Sige na, tumakbo ka na bago ko pa maisip na gawing hapunan ka. Agad namang kumaripas ng takbo ang daga, pero bago tuluyang makalayo, lumingon siya at sumigaw. Salamat po, Haring Leon. Pangako, hindi mo po pagsisisihan ang pagpapatawad mo sa akin. At sa mga salitang iyon, nagpatuloy ulit ang katahimikan ng gubat. Si leon ay muling humiga, bahagyang ngumiti, at marahang pumikit. Ngunit ang maliit na pangyayaring iyon ay magiging simula ng mas malaking pagbabago sa mga susunod na araw. Tahimik ang dapit hapon sa gubat. Ang mga sinag ng araw ay dahan-dahang lumulusot sa pagitan ng mga sanga. Parang gininto ang sinulid na tinatahi ang hangin. Ang mga ibon na kanina'y masiglang umaawit ay isa-isang nanahimik. Para bang naghahanda na sa pagdating ng gabi. Sa gitna ng lahat ng katahimikang ito, may isang malaking sigaw na biglang umalingaw-ngaw. Raar! Tulungan ninyo ako! Si Leon, ang hari ng gubat, ay nahulog sa patibong ng mga mangangaso. Isang malaking lambat na matibay at makapal ang bumalot sa kanyang katawan. Pilit siyang kumakawala. Nag-uunat ng mga malalakas niyang paa, kumakampay ng buntot, at kumakagat sa makapal na lubid. Ngunit kahit anong lakas ang kanyang gamitin, lalo lamang kumikiskis sa kanyang balahibo ang matitigas na hibla. Huminga siya ng malalim.
Sa unang pagkakataon, dama niya ang pagiging mahina. Hindi pala sa lahat ng oras. Kahit gaano kalakas, ay kayang umalpas sa lahat ng problema. Bakit ganito? Bulong niya sa sarili. Ako ang hari ng gubat, ngunit ngayon, parang wala na akong kapangyarihan. Napapikit siya, at sa pag-igik ng kanyang dibdib, naalala niya ang maliit na dagang minsang naglaro sa kanyang katawan. Yung daga na muntik na niyang lamunin, ngunit pinatawad din niya. Sayang, bulong ng leon. Kung hindi ko siya pinalaya noon, baka tuluyan na akong nag-iisa ngayon. Samantala, sa di kalayuan, si Daga ay masayang naglalaro sa tabi ng isang punong may mabangong bulaklak. Tumatalon siya sa pagitan ng mga ugat, gumugulong sa mga tuyong dahon, at paminsan-minsan ay humihinto upang kumain ng maliliit na butil na kanyang nahanap. Ngunit biglang naputol ang kanyang kasayahan nang marinig niya ang malakas na sigaw mula sa kagubatan. Nakilala niya agad ang tinig, malalim, malakas, ngunit puno ng paghihirap. Si Leon? Bulong ng maliit na hayop. Nangalog ang kanyang maliliit na paa. Alam niyang delikado kung lalapit siya. Ngunit naalala rin niya ang kabutihang ginawa sa kanya ng hari. Kahit maliit at walang lakas kumpara sa iba, ramdam ng kanyang puso na dapat siyang tumulong. Kaya't nagmadali siyang tumakbo, lumusot sa mga ugat at damo, hanggang sa marating niya ang lugar kung saan nakapulupot ang hari sa lambat. Dahan-dahan siyang lumapit. Sa unang tingin, nakakatakot pa rin ang itsura ng leon. Mga matatalim na pangil, mga kuko na kayang sumira ng kahoy, at malalaking mata na puno ng lungkot. Ngunit ngayon, hindi niya nakita ang nakakatakot na hari, kundi isang kaibigang nangangailangan ng tulong. Kaibigan Leon, sigaw ni Daga habang nanginginig ang tinig. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Nagulat ang leon. Pinilit niyang idilat ang kanyang mga mata at nakita ang munting nilalang na mabilis na tumatakbo papalapit. Daga, totoo ba ito? Dumating ka talaga? Oo, sagot ng maliit na hayop na may halong kaba at tapang. Hindi ko man kayang lumaban sa mga lubid gamit ang lakas, pero kaya kong gamitin ang aking ngipin. At nang walang pag-aalinlangan, nagsimulang kumagat si Daga sa makapal na lubid. Dahan-dahan, paisa-isa, ang mga hibla ay napuputol. Hindi ito madali. Ang bawat kagat ay parang walang pinagbago, ngunit hindi siya tumigil. Habang patuloy siyang humangat-ngat, nagsimulang umusbong sa puso ni Leon ang pag-asa. Sa bawat munting tunog ng pumuputol na sinulit, ramdam niya na unti-unti siyang lumalaya. Tahimik ang gubat, tanging ang tunog ng ngipin ng daga, at ang mabigat na paghinga ng leon ang maririnig. Para bang ang buong kalikasan ay nakikiisa, nakikiramay, at nagbabantay sa kanilang dalawang magkaibang nilalang na ngayoy pinag-isa ng pangangailangan. At sa bawat segundo, sa bawat hiblang napuputol, nagiging mas malapit ang dalawang nilalang, hindi na bilang hari at isang hamak, kundi bilang magkaibigan na nagmamalasakit sa isa't isa. Habang dahan-dahang kinakagat ni Daga ang mga lubid, unti-unting naramdaman ni Leon ang pagbabago. Sa simula, tila walang epekto ang maliliit na ngipin ng Daga sa makapal na lambat. Ngunit sa patuloy na tiyaga, isa-isang napuputol ang mga hibla. Parang musika sa tenga ng leon ang bawat munting tik na tunog ng napuputol na lubid. Kaunting tiis na lang, kaibigan Leon. Hingal na wika ni Daga. Hindi ako titigil hanggat hindi ka nakakalaya. Napatingin ng leon sa maliit na hayop. Namangha siya. Hindi ko akalain na ang isang maliit na nilalang na katulad mo ay may lakas na magbigay ng pag-asa. Mahina niyang bulong.
Halos may luha sa kanyang mga mata. Dumilim na ang paligid at ang buwan ay nagsimulang magpakita sa kalangitan. Ang malamlam na liwanag nito ay bumalot sa kanila na para bang sinasaksihan ang isang himala. Sa wakas, sa huling kagat ni Daga, naputol ang pinakamahalagang tali. Bumagsak ang lambat sa lupa. Nakahinga ng maluwag si Leon. Unti-unti niyang iniunat ang kanyang mga paa. Inangat ang kanyang ulo. At sa unang pagkakataon mula nang siya'y matrap, muling naramdaman niya ang kalayaan. Rawr! Sigaw niya. Ngunit hindi iyon sigaw ng galit. Isa itong sigaw ng kaligayahan at pasasalamat. Naglakad siya palapit kay Daga. Ang maliit na hayop ay pawisan at hingal, ngunit may ngiti sa kanyang mukha. Salamat sa iyo, wika ni Leon, at yumuko siya ng kaunti. Isang bagay na hindi niya ginagawa kahit kanino. Kung hindi dahil sa iyo, baka hindi na ako muling makakita ng bukang liwayway. Medyo namula ang daga at napakamot sa kanyang maliit na tainga. Wala iyon, kaibigan Leon. Kung tutuusin, utang ko rin sa iyo ang aking buhay. Kung kinain mo ako noon, baka wala na ako ngayon. Kaya siguro, ito ang tadhana. Ang kabutihan ay laging bumabalik. Tahimik na napaisip ang leon. Totoo ang sinabi ng daga. Ang simpleng pagpapatawad na ginawa niya noon ay bumalik bilang isang biyaya na mas higit pa sa inaasahan niya. Alam mo, dagdag ng leon, madalas kong isipin na ang lakas at tapang lang ang mahalaga sa gubat. Pero ngayon, natutunan ko na ang kabutihan, kahit maliit, ay kayang magligtas ng buhay. Tumango si daga at sabay silang napatingala sa langit. Ang mga bituin ay kumikislap-kislap na, parang maliliit na mata ng kalikasan, nakangiting saksi sa kanilang bagong pagkakaibigan. Maya-maya, tumayo si Leon at inangat si daga gamit ang kanyang malaking paa. Inilagay siya sa kanyang balikat. Simula ngayon, sabi niya, hindi ka na basta isang maliit na daga para sa akin. Isa ka ng tunay na kaibigan at hinding-hindi ko kakalimutan ang ginawa mo. Natuwa si daga at halos hindi makapaniwala. Ako, kaibigan ng hari ng gubat. Natawa siya at sabay ding tumawa si Leon na sa unang pagkakataon ay hindi nakakatakot, kundi masaya at magaan ang tunog. At sa gabing iyon, habang ang hangin ay malamig at ang mga dahon ay kumakaway sa ihip ng simoy, nagsimula ang isang kakaibang pagkakaibigan sa pagitan ng malakas na leon at ng maliit na daga. Isang ugnayang batay sa tiwala, pasasalamat, at aral ng kabutihan. Kinabukasan, sumikat ang araw na tila mas maliwanag kaysa dati. Ang hamog ay nakadikit pa sa mga dahon at ang mga ibon ay sabay-sabay na umaawit ng masiglang himig. Sa gitna ng lahat ng ito, magkasama sina Leon at daga. Naglalakad sa kagubatan na parang dalawang magkaibigang matagal nang kilala ang isa't isa. Hindi ko inakalang ganito kaganda ang gubat kapag may kasama ka, wika ni Leon habang inaamoy ang sariwang hangin. Oo nga, sagot ni daga habang kumikindat. Kasi dati, puro sigaw ka lang ng raaawr, kaya lahat nagtatakbuhan, kahit yung mga paru-paro. Napatawa si Leon ng malakas. Isang tawa na hindi nagdudulot ng takot, kundi saya. Kahit ang mga ibon na nakaupo sa sanga ay hindi na lumipad palayo. Sa halip, parang nakikinig pa sila sa halakhakan ng magkaibigan. Habang naglalakad, napansin ni Leon ang ibang mga hayop na unti-unti ring lumalapit. Mga usa, kuneho, ibon, at kahit ilang unggoy na dati ay takot na takot sa kanya. Ngayon, may tiwala na sila dahil nakita nilang may kakayahan ding magpakumbaba at magpasalamat ang hari ng gubat. Leon, bulong ni daga, tingnan mo. Dati,
Ikaw lang ang kinatatakutan nila. Pero ngayon, nakikita nila ang puso mo. Tumango ang leon at napangiti. Tama ka. Natutunan ko na ang pagiging hari ay hindi lang tungkol sa lakas, kundi sa kabutihang ipinapakita mo sa iba. Sa kanilang paglalakbay, umupo sila sa isang malapad na bato sa gitna ng damuhan. Doon, sa ilalim ng anino ng isang matandang puno, humiga si Leon at pinahiga rin si Daga sa tabi niya. Kaibigan, wika ni Leon, salamat talaga. Hindi lang sa pagliligtas mo sa akin, kundi sa pagtuturo mo kung gaano kahalaga ang maliit na bagay. Minsan, ang akala nating walang halaga, siya pala ang tunay na makakapagligtas sa atin. Ngumiti si Daga at tumugon. At minsan, ang malalaki, hindi ibig sabihin ay hindi na nila kailangan ang maliliit. Lahat tayo, may papel sa gubat. Tahimik silang napatingin sa langit. Ang mga ulap ay dahan-dahang dumadaloy. At ang malamig na simoy ng hangin ay parang awit na pumapawi ng lahat ng pagod at pangamba. At sa mga huling sandali, bago sila makaidlip sa ilalim ng puno, narinig sa buong gubat ang isang aral na hindi kailanman malilimutan. Ang kabutihan ay hindi nasasayang. Ang maliit ay maaaring maging dakila. At ang tunay na lakas ay nakikita sa puso, hindi lang sa katawan. Sa gabing iyon, natulog ang gubat ng may mas malalim na kapayapaan. Ang leon ay humihilik ng banayad at si Daga ay nakapulupot sa tabi niya. Parehong nakangiti. Ang mga bituin sa kalangitan ay kumikislap. Tila nagsasabing, sa mundo ng pagkakaibigan, walang malaki o maliit. Lahat ay pantay. Lahat ay mahalaga. At doon nagtatapos ang kwento ng leon at daga. Kung nakikinig ka ngayon, marahil ay ramdam mo na rin ang katahimikan ng gubat. Isipin mo na parang ikaw si Leon, malaya mula sa bigat ng araw. O kaya, parang ikaw si Daga, masaya dahil nakatulong ka sa iba. Sa huli, ang mahalaga ay ang kabutihan at malasakit, sapagkat iyon ang nagbibigay ng kapayapaan sa ating puso. Matulog ka na ng mahimbing at dalhin sa iyong panaginip ang aral ng leon at daga. Magandang gabi.